Hey, welcome back to my channel. Thank you very much for watching again one of my videos. So pag-uusapan natin ngayon is paano maglagay ng oil cooler sa ating RKS 150 and paano yung tamang paraan. So itong kailangan natin gawin. Kung napapansin niyo may butas na itong oil cover ko, nangyari kasi hindi ko nakapag-video paano ko pinutasan, pero ang kailangan lang dyan is butasan niyo tapos lagyan ng thread. Ang basis ko sa bolt is yung banjo bolt na meron tayo sa mga hydraulics natin sa brake, for example. So ganyan lang naman ginamit ko. Mamaya kailangan natin linisin yan para walang sagabal. And doon sa baba, which is itong bolt na to, kailangan ko lang tanggalin yan. And pupunta ka sa pinakamalapit na hydraulic shop sa inyo, pakita nyo yung bolt, and sabihin nyo kailangan nyo ng banjo na kakasya dyan. In this case, ito yung binabili ko, worth 150 pesos. Wala kasi ako makita nakatulad dun sa yung bolt sa taas. So, ito lang ng bili ko. Kasi mataas siya, kailangan ko putulin din. Okay. So, next ating gagawin is kailangan ko linisin yung exterior ng ating or surface area ng ating cover kasi may logo siya, yung kailangan flat yan para wala tayong leaking. Paano ko, pwede kayo gumamit ng grinder na may pangliha na bala, or kung may sander kayo, pwede rin. Counting tiyaga lang talaga hanggang maging flat siya or maging smooth siya. So once matapos siya, yun, pwede nating simulan and pwede rin nating gamitin yung cover na to. Alright, so tapos na tayo mag-sand, and papansin nyo ngayon, makinis na siya, wala na yung logo and flat na yung surface. Ito yung pinaka-ideal na kailangan nating gawin, and this way talagang walang leaking. Ngayon ginagawa ko lang, test fit lang ako. Pag-uusapan natin is bakit ko dito binutasan. Dito siya kailangan butasan kasi dito dapat babalik yung mismong oil. And yung sa baba, yung kung saan ko nilagay yung fitting na mataas, dyan yung pump. So galing dyan sa pump, dadaan sa oil cooler at babalik naman siya dito sa oil cooler cover, oil filter cover natin. Mamaya papakita ko sa inyo kung anong itsura ng loob nito. Importante is dyan siya bumalik dahil nandyan yung butas sa gitna, which is yung dyan lalabas yung oil natin galing sa oil cooler and papasok sa gitna ng mismong motor natin. Yung may dalawang butas yan sa gitna, papasok doon, tapos yung oil aakyat naman sa head natin. So, para malubricate yung cam natin, for example. So mamaya papakita ko rin yan sa inyo kung ano yung nilagay ko doon sa gilid na may butas kasi kailangan takpan yun. Okay? So dito naman, pag-uusapan natin is since nabili kong fitting is napakataas, so kailangan ko putulin to. Mamarkahan ko lang, and kailangan ko lang ng vise, and kailangan ko rin ng pamputol ng metal, which is etong ginagamit ko ngayon. Pagpasensyahan nyo na yung vise ko dahil sira na yan and hindi ko pa napapa-welding. And regarding sa pag-cutting, kailangan maghanap kayo ng magandang tool. Sa akin, wala akong makita, so ito lang ginamit ko muna. Napakatagal ko natapos, so recommended gamit kayo ng grinder na may pang-cutting disc or mas magandang handle para sa pagputol ng lagpang-lagari na paputol ng metal. So ito, pansin nyo, sobrang pa sa kalahati na tanggal ko and tamang-tamang size siya. Ang kailangan ko lang gawin next is kailangan i-smooth out ko yung rough edges para malinis siya, and at the same time hindi sasayad dun sa loob ng makina kung saan ko nalagay. So ito, pansin nyo, nilagay ko na, and hindi ko nilagyan ito ng washer kasi meron naman siya sa gilid na parang bilog na parang naging itsurang washer, and wala siyang leaking pagkatapos kong gamitin naman. And gumamit ako ng hose na pang high temp para sa sasakyan actually. So pwede kayo bumili niyan, and kalimutan ko lang magkano yung price. So nasa sobrang mahigit 100 ganda ang isang ruler, so take that in mind. Bumili lang ako noon dahil bumili ako ng dalawang fittings. So isang fittings para sa oil cooler and isang fittings naman para doon galing sa supply sa oil. And yung isa naman ginamit ko is yung galing sa hydraulic brakes natin. Nilinis ko yan for sure, and pwede naman siyang gamitin, but kailangan nyo pa rin palitan kasi pwede siya pang temporary lang, but hindi talaga siya recommended dahil hindi mo talaga design para dyan. Kailangan nyo palitan ng high temp. Hindi ko lang napalitan dito dahil naubusan na akong pera actually, in short. So huwag kayong maglala, papalitan ko yan dito sa motor ko. For the meantime, yung ginagawa ko, binabaklas ko sa harapan kasi kailangan ko hanapan kung ano yung saan pwesto ko dapat siya ilagay, yung oil cooler ko. So ngayon naman pag-uusapan natin is anong ginamit ko na oil cooler. Itong oil cooler ko galing to sa motor ko na Triumph 1050 speed triple, galing sa labas. Hindi ko na nagamit.
So dinala ko sa Pinas and iniisip ko baka pwede kong gamitin sa mga projects ko, which is ngayon na. Ang design kasi nitong oil cooler na to is meron siyang parang fitting na kailangan ng 2 bolt para i-hold yung fittings niya. So ang walang thread sa gitna. Ang ginawa ko, pumunta ako ng machine shop, pinagawan ko ng thread para pumasok yung banjo bolt na nabili ko. At the same time, yung banjo bolt galing sa stock natin, sa hydraulics natin, yung brake hydraulics. So pansin nyo, ito yung nabili ko isa, 150 rin yan, yung mataas na yan, pwede siya gamitin. Lagyan nyo na ng hose clamp para sigurado walang leaking. Dito naman, hinahanap ko yung magandang orientation para sa motor natin. Ang problema kasi, napakataas ng oil cooler ko and talagang tatama siya sa side cowls natin. So kailangan ko talagang maghanap ng paraan para magpasa siya. So only way na naisip ko is kailangan ko patayuin, which is ganitong orientation na to, ganitong design, and hindi siya tatama sa side covers natin, which is maganda. At the same time, papasok dun sa taas yung oil and bababa and lalabas sa baba. So hindi naman ako kakapusin sa oil naman yan. Kung kaya nyo bumili ng additional na hose clamp, gamitin nyo lang, mas maganda 2 para iwas leaking tayo. So ngayon pag-uusapan naman natin anong laman loob ng ating oil filter cover. Mapapansin nyo, may 2 butas dyan sa gilid and sa gitna. Yung gilid, dyan yung original papasok yung oil natin galing sa pump. And yung gitna naman is dyan papasok naman yung oil na galing sa supply para umakyat sa head natin. Since ginamit na natin yung supply sa baba, which is nilagyan natin ng fitting para mag-supply sa oil cooler natin, so wala na purpose yung sa gilid and kailangan na siya takpan para hindi lumabas yung oil doon galing sa supply natin, galing sa oil cooler. So once matakpan yung gilid na yan, okay na tayo. And mga gamit natin is yung gitna lang para yung supply na galing sa bolt baba papasok sa oil cooler and lalabas naman siya dito sa oil filter cover natin para mag-supply siya ng, kumbaga ito na yung return. And sa return na yan, gagamitin yan ng yung butas sa gitna para umakyat sa head and mag-supply sa cylinder natin, mag-supply siya sa head natin ng oil and for sure lubricated yung cams natin or yung cam natin sa taas. Okay? O nga pala, pag-uusapan na natin ang ginamit kong goma. Ang ginamit kong goma dito is yung luma kong radiator hose na pwede ko pang gamitin na hindi naman sasira para sa project na to. Pinorma ko lang sa bilog at pwede ko na gamitin. In your case, pwede kayo bumili sa mga gawaan ng mga goma, which is yung mga gawaan ng mga galing sa mga truck, pwede yung gamitin, ipaporma nyo lang. Susunod natin gagawin is kailangan natin tanggalin yung lumang oil natin. Mapapansin nyo, napakalit na lang naiwan dahil umuusok yung motor ko. So number 1, kapag umusok lang yung motor nyo, kailangan nyo na ipagawa. Ito pinagawa ko na akin, hindi ko lang pinakita sa video. Sa susunod na video, mapapakita nyo kung paano ako nagpalit ng plug. So ngayon pag-uusapan natin kung paano natin i-mount yung ating oil cooler. In my case, meron akong auxiliary light mount na ginagamit ngayon na naka-bolt sa aking chassis. And itong pulang ginagamit ko, ito actually ginagamit to sa ating handlebar kung sakali wala kang side mirror. So wala na akong paggagamitan nito, so gagamitin ko lang dito. Ang kailangan ko lang hanapin is mataas na bolt na papasok sa loob ng butas and lalabas sa kabila para gumamit ako ng nut and para mas ma-secure ko pa yung oil cooler ko. Sa itaas naman, gumamit lang ako ng yung makakapal na aluminum na bibili sa tindahan. Pinutol ko lang yun. Actually dito ginamit ko yung parang napabayaan ko na bracket galing sa muffler, hindi na magagamit, so pinutol ko and pinorma and ginamit ko lang yung mounting holes sa horn para ba-fix siya. So please watch and enjoy. Thank you very much. So dito, tatanggalin ko yung valve cover and dito ko ilalagay yung aking oil na bago. Bakit ko ilalagay dito? Dito ko masisigurado na lubricated yung head and lubricated yung cams natin. Kasi naglagay tayo ng oil cooler. And once lagay ka ng oil cooler, galing sa supply, which is yung fitting, papunta sa oil cooler, may time pa yan. Kasi medyo mataas-taas yung hose and papasok
kailangan papunuin yung oil cooler niya bago siya pumalik sa return and pumunta sa head. So dito masisigurado ko kahit may ilang segundo na walang dadaloy na oil sa head, meron na siyang oil sa taas dahil dito ko nilagay yung oil ko. Okay, counting disclaimer lang, kakatapos ko lang sa lahat-lahat. So, medyo may pangit na sound yung audio recording ko dito. So, make sure na hindi ka naka-headset, hindi naka-max, kasi medyo masakit sa tenga. So, go ahead. Thank you. Hopefully nagustuhan niyo yung video and sana nakatulong. Kung nagustuhan niyo yung video, please make sure to subscribe and like. Thank you very much.